Okay. So, next naman ngayon is yung second problem natin, which is, ito siya is belong siya sa uniaxial at saka multi-axial na problem. So, ang ginagamit dito is yung strain ng isang object or yung mga strain ng object from different direction. So, ito siya yung problem natin. A rectangular steel block is 3 inches long in x direction. So, sabi daw, 3 inches long daw siya sa x direction. So, ibig sabihin, kung ito yung x natin, 3 inches yung haba niya papunta dyan. So, therefore, 3 inches siya. And then, 2 inches long on y direction. So, kung ito yung y natin is pataas, therefore, ang height niya is 2 inches and 4 inches long in z direction. So, lastly is yung measurement papunta kay z. The block is subjected to a triaxial loading of 3 uniformly distributed forces as follows. So, meron doon sa block, itong block natin is meron 3 uniformly distributed forces. So, ito siya yon. 4 kips, tension, and x direction. So, yung x direction, therefore, ito siya, kasi papunta siya dito. So, meron daw tayong 48 kips, tension. So, ibig sabihin, away doon sa object natin. And then, 60 kips compression in the y direction. So, nandito yung y natin. So, yung force is pababa and it is towards the object. And then, 54 kips tension in the z direction. So, another force is nandito kay z, or dito papunta kay z, that is 54 kips. So, it is also tension, therefore, away. So, kung may force dito, therefore, yung movement dito is, yung movement niya, or yung deformation niya is parang umiiksi siya and then lumalapad siya. Parang ganun yung kanyang deformation. If the nu is equal to 0.30 and the elasticity is equal to 29 times 10 raised to 6 psi, determine the single uniformly distributed load in x direction that would produce the same deformation in the y direction as the original loading. Also, find the uniformly distributed load that must be added in the x direction to produce no deformation in the z direction. So, meron tayong dalawang hinahanap dito. Ang first daw is, hahanapin natin yung value na value dito kay x. Tama ba? Sabi dito, determine the single uniform distributed load in the x direction. So, itong direction dito, yung force dito, ano daw yung magiging value ng force niya, where is ang magiging deformation ni y is the same sa kung ano yung magiging deformation ng present na mga forces. Like, halimbawa, ito yung forces natin. And then, ito yung mga forces natin. Tapos, nagkakaroon dito ng deformation kay y. So, ito siya possible na lumiliit or lumalaki yan siya. So, since ito siya is pababa, therefore lumiliit yan siya. Kung halimbawa lumiit siya ng 1 inch, ano daw yung value ng force dito kay x, where is kapag siya lang yung force is same yung mababawas sa length ni y. Okay, so para mas maintindihan natin, isolve natin ito siyang problem. So, before we solve, kailangan natin hanapin yung mga given. So, first na gagawin natin ngayon is hahanapin natin ang stresses. So, agad-agad na natin hahanapin ang stresses kasi ang problem na ito is belong siya sa uniaxial and multi-axial, where is yung mga yung mga formula na ginagamit dito is ito. Sa halimbawa, let's say dito na tayo. Kasi itong strain, ito siya yung deformation ni y. So, strain ni y is equal to this. So, ito yung magiging formula natin mamaya. Pero, kailangan natin hanapin muna yung mga stresses kasi yan siya yung given na kailangan nating mahanap para masolve natin yung deformation ni E. Okay? So, ang deformation ni y is hanapin muna natin yung mga stresses.
So, meron tayong tatlong stresses dito, which is yung stress ni X, stress ni Y, and stress ni Z. So, gagamitin natin yung formula. So, ang formula ng stresses natin is force all over area. So, that is P of X all over area ni X. And then, ito siya is P of Y all over area ni Y. And then, P of Z all over area ni Z. Okay? So, ngayon, isa-substitute natin. So, it is important na hanapin muna natin itong mga given na to. Kasi, hindi natin masasolve mamaya yung binigay nyo na condition. Where is, kailangan muna natin hanapin yung value ng deformation ng Y natin sa ganitong situation. Kasi, i-compare natin mamaya eh. Later on, ma-observe nyo din kung ano yung hinahanap talaga niya. So, ang P of X natin ngayon, so ito siya yung papunta kay X. So, that is 48 kips. 48 kips is equal to, kung yan siya is, ang tawag dyan. So, kung ito siya is kips, kailangan natin ito siyang i-convert into pounds. Kasi, kailangan is, yung pounds natin is, kumbaga, bagay natin siya doon sa mga ibang given. Kasi nandito yung ibang given, oh. Meron tayong nu and meron tayong e. Where is, ang e natin is PSI and that is in pounds. So, kailangan itong 48 natin would be equal to 48 times 1,000 or times 10 raised to 3. Kasi 10 raised to 3 is 1,000 and that is LB all over. So, ang area natin, dito tayo mag-focus. So, ito ang X natin. So, 4 multiply natin by 2. So, that is 2 times 4. And that is equal to, okay, inch square ha. Kasi para silang inch. So, gamamit tayo ng calculator. So, 48 times 10 raised to 3 all over 2 times 4. And that is equal to 60,000. So, meron tayong 6,000 PSI rather. So, meron tayong 6,000 and ang kanyang direction is since itong X natin is away, so magiging tension din siya. Next is stress ni Y. So, ang stress ni Y is nandito. So, itong stress ni Y, no? So, ang force niya is 60 kips. So, another kip. So, mag-multiply lang tayo ng 10 raised to 3 or multiply natin yan siya ng 1,000 all over. So, ang area dito, ang length dito is 4 and ang length dito is 3. So, that is 3 times 4 inches square. So, dito dinadirect ko na ang kanyang unit ha. It's supposed to be 2 inch times 4 inch. So, that is magiging inch square din kasi sila. So, another yan naman. Calculate natin. So, 60 equal. So, that is 5,000 PSI. Ang kanyang direction is, since ito siya is compression, so compression dito siya. Next, dito tayo sa stress ni Z. So, ang stress ni Z is, ang kanyang force is 54 times 10 raised to 3 LB all over. Area is 3 by 2. So, that is 2 multiplied by 3 inch square. Okay. So, kakalculator lang natin ulit. 54 times 10 raised to 3 times 2. That is, meron tayong 9,000 PSI and direction is tension kasi tension din siya. Okay, so meron na tayong given sa stresses. Then, i-add lang natin or isali lang natin yung ibang given which is ang nu natin is 0.3 or 0.30 and then ang ating modulus of elasticity is equal to 29 times 10 raised to 6 PSI. Okay, so now may mga given na tayo. Bale, ang gagawin natin is, isa-solve natin yung magiging
solve natin yung value ni y deformation gamit ang given na ito. So, as the original loading. So, ang gagamitin natin is yung mga original loading natin and then hanapin natin kung ano magiging deformation ni y. So, ang ating formula for deformation of y is equal to 1 all over e, okay, times stress ni y minus nu multiply by stress ni x plus stress ni z. Tama ba? Okay, so now magsasubstitute na tayo para makita natin. So, simple. Ang E natin is equal to 29 times 10 raised to 6 psi multiply by yung stress natin sa y that is, since ito siya is compression, ang gagawin natin dyan is magiging negative. So, ang symbols natin ngayon or sign natin ngayon is nakadepende doon sa direction ng ating stresses or ng forces natin. Kapag halimbawa yung force natin or yung stress natin is away papunta doon sa object, that would be positive. Kapag naman siya is towards the object or that is compression, so negative. So, kaya dito, yung y natin is magiging negative 5,000 psi. Minus, yung nu natin, that is 0.3. Multiply natin sa stress ni x. So, that is tension. That means it is positive. So, that is 6,000 psi plus 9,000 psi sa stress ni z. Okay. So, madali lang yan kasi ika-calculator lang naman natin and yun lang. Para makikita lang natin yung value ni strain y. Okay, so that is 1 all over 29 times 10 raised to 6. Tama. Multiply natin sa negative 5,000 minus 0.3, yun yung nu, times 6,000 rather, plus 9,000, that is equal to negative 19 over 58. So, ang value niya yan sa decimal point is negative 3.2758. 59, round off natin, times. Tatlo na lang kunin natin. Times 10 raised to negative 4. Okay, so negative siya, therefore, yung nangyayari sa strain y is nagdi-decrease, ibig sabihin lumiliit to. Okay, so now, ang problem kasi natin doon sa number 1, sa question number 1, is ano daw yung magiging value ni y sa single loading. So, kapag single loading, therefore, ang sinosolve natin dito is uniaxial. So, di ba meron tayong uniaxial and multi-axial? So, nandito yung formula natin. Ito yung ating uniaxial. So, ang formula natin para sa single loading is ito. No. Ito. Ito siya. Ito ang gagamitin natin, itong strain kay y, kasi si strain kay y ay given. What I mean is, siya yung parang naging so parang siya yung naging condition natin. Kasi ang tanong is, ano daw yung magiging value ni force kay x, na where is yung value dito would be equal kahit ang ginamit natin is uniaxial or single loading. Okay? So, ang gagawin natin ngayon, isa-solve natin. Solve for the value of p of x given ito. Given yung y natin. So, gamitin natin yung formula that is strain of y is equal to nu multiply by stress ni x all over e.
kung mapansin nyo, stress of x pa yan siya, no? Kasi kapag nakuha natin ang stress of x, pwede na natin makita yung kanyang p of x. So, ito muna ang gagamitin natin. Bale, substitute lang natin yung value ni y, or ni strain ni y, that is negative 3.276 times 10 raised to negative 4, and that is equal to negative nu of 0.3 multiply by stress of x. So, si stress of x is hindi pa natin alam. Kasi yan siya yung parang magiging bagong value ng stress natin. Hindi natin siya pwedeng gamitin. Kasi ito siya is para sa yung tatlong loading, while ito siya is single loading lang. May GD pala nakikita. Okay, so ulitin ko lang, ito yung formula natin, and then substitute lang natin dito sa strain y, yung value na nakuha natin sa first equation. So, since ito siya, substitute lang natin, and then equal to negative value ni nu, multiply by stress. So, hindi natin pwedeng ilagay dito yung value ng stress na nakuha natin dito, kasi ito siya is para sa 3 loading, while ito siya is, ang sinabi dito is dapat single loading lang. So, dapat, ang may loading lang is si x. Okay. So, ang E natin is 29 times 10 raised to 6. Okay. So, anong mangyari dyan? So, ito siya is i-divide lang natin. I-divide, ganito. Negative 3, i-copy ko lang siya ulit, times 10 raised to negative 4, and that is equal to negative 0.3 times stress of x times 29 times 10 raised to 6. Okay. So, ang gagawin natin dyan, para maiwan lang is si stress, magmo-multiply tayo ng 29 times 10 raised to 6 all over 0, negative 0.3. Okay. So, para ma-cancel natin to, cancel yan. Cancel, maiwan lang ito. Kung anong minultiply natin dito, dapat same lang din sila sa kabila. So, ulitin lang natin yan. 6 all over negative 0.3. Okay. Yan. So, kung ano yung minultiply natin dito, dapat same sila dito. Okay, so ang mangyari dyan, ipagbaliktad ko lang sila. Stress of x is equal to negative 3, copy natin yan, 0.276 times 10 raised to 4, negative 4. Multiply natin ito, 29 times 10 raised to 6 all over negative 0.3. And then, simply calculator. Tatanungin natin ngayon si calculator. 276. 10 raised to negative 4. Be careful doon sa paglagay natin ng mga exponent kasi usually dyan tayo nagkakamali. 6 all over negative 0.3. Ang sagot is 31,668. 31,668. Hindi ka na naman nakikita sa video. I hope na-follow nyo. PSI. Okay. So, first, ito siya. Nag-multiply tayo sa bawat side from here. Punta tayo dito, nag-multiply tayo ng value para ma-cancel natin at walang maiwan kay stress of x. And then, nilipat lang natin siya sa kabila. So, pinagpalit natin sila rather. So, ito siya, naging stress of x is equal to yung sa kabilang side. So, negative, lagay natin dito. Multiply, ito siya. And then, simply calculator. And nakuha natin is 31,668 PSI. Okay. So, ngayon nakuha naman natin ang stress of x. Next, solve natin kung solve for the value of p of x sub 1. P of x sub 1 kasi bagong value na ni x ang hahanapin natin. Okay. So, formula is formula ng stress. So, ang stress is equal to p of x sub 1 all over area of x. Okay. So, ang p of x natin is,
ito pala yung nanap natin. So, ano yung nakuha nating value kanina? So, ito yung nakuha nating value kanina. So, that is 31,668 PSI is equal to, so, si P of X ang hinanap, diba? So, stay natin siya as variable. And then, yung area natin, syempre, magbe-base tayo doon sa ating drawing. So, sa drawing natin, ito si X, diba? So, ang area natin is 4 times 2. Okay. So, that is 4 times 2 inch square. Okay. Then, cross-multiply lang natin, or ito multiply lang natin dyan. So, that is 4 times 2 times 31,668 PSI. May naiwan tayo. Okay, so i-erase ko lang. Kalimutan kasi natin yung sign. So, 4 times 2 inch square. Multiply natin siya sa 31,668 PSI. Or, ang PSI is equal to pounds per inch square. Equal to PXI sub 1. Cancel natin si inches, therefore, maiiwan lang natin dito is si LB, or si pounds. So, kakalculator lang natin to. 4 times 2 times 31,668 is equal to 253,344. So, ang value natin ngayon, ang value natin ngayon sa P of X sub 1 is equal to ito, 253,344 LB. Or, kung i-convert natin yan siya sa kips or kilopounds, is magiging 253.344 kips. Parang dinivide lang natin ito siya sa 1,000. Okay. So, now, this would be the answer natin doon. Sa first question, where is ang hinahanap is yung value ni P of X, or yung value ni X. Ngayon, may another tayong problem. So, sabi dito also, find the uniformly distributed load that must be added in X direction to produce no deformation in the Z direction. So, ang problem naman niya dito is hanapin daw natin yung i-add natin doon sa value ni X, where is kapag pag nag-apply tayo dito ng, or nag-apply tayo ng another force dito, is wala daw magiging changes dito sa Z. So, ibig sabihin, hindi mag-move, hindi siya lalaki or hindi siya liliit. So, ibig sabihin, dito lang yung changes natin. So, ang gagamitin naman natin dyan na formula is doon din sa axial. So, ang gagamitin natin is same lang din, multi-axial. Pero, meron tayong condition. Where ang condition natin is, lagay muna natin dito, solve for the additional load of X. Given that yung strain natin sa Z would be equal to 0. 0 kasi wala siyang changes. So, ito siya yung condition natin. So, ano ba yung formula natin sa strain? Multi-axial or tri-axial. Kasi, present pa rin itong forces natin, pero kailangan may additional na force dito para walang magiging changes dito. So, ang gagamitin naman natin ngayon is yung formula ni strain Z, where ang strain Z is equal to ng formula ni strain Z. So, nandito. Ito ang gagamitin natin. So, that is 1 all over E. Multiply natin siya sa strain of Z minus nu multiply by strain of X plus strain of Y.
Actually, madali lang naman tandaan yung mga formula nila kasi always na mapupunta dito is kung ano yung direction dito. Like ito siya is z. So, ang mauuna dito is z and then minus nu and then ito na sila, yung x and y. Kasi kung mapansin nyo dito is ayan, y, diba? So, y yung nauna dito minus x and z. Yung the rest na directions natin. So, tips lang naman yun para matandaan natin yung formula. So, ngayon, isa-substitute naman natin ngayon yung mga value. Where is, ito siya is gagawin na nating 0. So, that is 0 is equal to 1 all over e. So, ang e natin is 29 times 10 raised to 6. Yes, hi. Multiply natin sa stress ni z. So, ang stress ni z is 9,000. Tama ba? Okay. So, ang stress natin is 9,000 kz. Minus nu natin, that is 0.3, times, okay. So, ngayon, hindi natin pwedeng ilagay si stress ni x kasi magkakaroon tayo dito na ng changes. Mababago yung stress ni x kasi magkakaroon ng additional x. So, hindi natin siya muna ilalagay kasi siya yung magiging missing natin this time. X plus stress ni y, that is 5,000. So, since siya is compression, so minus natin to siya. Minus 5,000. Okay. So, hindi natin, pwede naman natin gamitin ng calculator. Pwede natin gamitin yung shift solve. Pero mas mabuti kung makikita natin kung paano natin siya isosolve. So, ang first na gagawin natin is isi-simplify natin ito. So, pag simplify natin, copy lang muna natin to. Parang simple lang. Times 10 raised to 6 psi. Multiply by, ito siya, distributed natin. So, 9,000 minus negative 3 stress of x. Distributed lang natin, ha. So, plus, so ito siya, pag multiply mo na yan siya, magiging positive na siya kasi negative times negative is positive. So, that is, pag ito multiply mo dito, that would be 1,500. Okay. Next, simplify na naman natin. Since ito siya, sa loob ng parenthesis, unahin natin sa parenthesis, since ito dalawa pwede natin silang i-combine kasi parehas lang naman silang numbers. So, 29 times 10 raised to 6 psi. So, 9,000 plus 1,500 is 10,500 minus 0.3 stress on x. Okay. After that, distributed naman natin. Or, pwede na, since ang operations nila is negative, since ang operation nila is multiplication, pwedeng itong 29 natin, i-multiply lang natin dito. So, kapag ni-multiply natin ito siya, magiging 0. So, matatanggal na to siya. Ba't siya matatanggal? Let's see. 0 is equal to 1 over 29 times 10 raised to 6 psi multiply by 10,500 minus 0.3 stress x. Pag mo-multiply tayo dito ng value nito, para makancel natin siya. 29 times 10 raised to 6. Hindi na magkasya yung PSI. Pag mo-multiply din tayo, kasi kung ano yung multiply natin dito, dapat same sila sa kabila. So, 29 times 10 raised to 6. Cancel natin. Ito siya, same 0 lang. So, parang nawala lang siya. So, ito lang kakopy natin. So, that is minus 0. Okay. So, diba parang tinanggal lang natin siya and kinuha lang natin yung sa parenthesis. Now, itatranspose natin ito siya sa kabila. So, is equals to 10,500. And then, divide natin ito siya ng 0.3. Divide din tayo dito ng 0.3. Para makancel natin ito siya and maiwan lang AC stress of x. Okay. So, ang magiging value ngayon ni stress of x is equal to calculator 10,500 divided by 0.3. Sagot is 35
So, ang stress natin ngayon, ito siya yung bagong stress natin. So, yan. Okay. So, meron na tayong bagong value ng stress of x, diba? So, ang hanapin kasi natin, ano yung additional. So, ibig sabihin yung p of x natin is same lang din. Ito lang din yung p of x natin. Pero ang tanong, ano yung idadagdag natin dito para makakuha tayo ng stress na ganito? So, gagamitin natin yung formula ng stress, which is, ang stress natin is stress of x is equal to yung normal na stress na force natin, which is yung p of x, plus yung additional na p of x sub 2. So, sub 1 kasi yung kanina, kaya sub 2 na lang natin yung additional. All over a of x. Okay. So, substitute natin yung value ni stress of x na nakuha natin kanina. PSI. Okay. So, that is 35,000 PSI is equal to p of x yung doon sa given natin. This. Yan. So, 48 times 10, kasi that is skips, times 10 raised to 3 pounds, plus CP of x sub 2, which is, ito siya yung magiging additional. Yan mismo yung hinahanap natin, solving for the additional load. All over the area, so ang area natin is 2 times 4 inch square. Cross multiply natin siya. 2 times 4 inch square. Multiply natin siya sa 35,000 LB all over inch square. Cancel natin yan. Cancel natin yan. So, matitira lang sa kabilang side is ito. Ito sa numerator. Kasi ito siya. Cross multiply natin. So, that is 48 times 10 raised to 3 LB plus P of x sub 2. Okay. So, simplify muna natin to para maging maliit na lang yung nakalagay dito. Masyadong bulabog. So, 2 times 4. Dito tayo ha. Times 35,000. So, meron tayong 28. That is 28,000. 280 pala. 280,000 pounds. And that is equal to 48 times 10 raised to 3 LP plus P of x sub 2. So, para maiwan si P of x sub 2, transpose ulit natin. So, 280 LB minus, ang minus natin na to 48 kasi transpose eh. So, change natin yung kanyang sign. That is equal to P of x sub 2. So, yung doon sa solution ko is ito. Solution ko, ang ginawa ko is, 'di ba, ito siya, minultiply ko dito. And then, before ko siya sinolve, kasi ito siya, naging 35. So, itong 35 na to, galing to siya dito. Pinagpalit ko sila ng position. Pinagpalit ko ng position, and then, imbis na ito is dito siya sa left, ginawa ko siyang sa right. I mean, imbis na ito is nasa right, ginawa ko siyang sa left, and itong si 35, pinunta ko siya sa right. Okay. So, kaya ito siya is nandito na. Bale, kaya itong, meron tayong negative 48 dito, kasi ito siya, nilipat ko doon sa kabila. Nilipat ko siya dito, kaya naging negative. Parang same lang naman din sila. So, kapag ginamitan natin yan ng calculator, makikita na natin yung sagot. Minus 48 times 10 raised to 3, and that is equal to 232,000 pounds. That is ang value ni P of. So, ito siya yung additional na pounds. Or kung gagawin natin siyang kips, that is 232 kips. So, ito yung dapat natin na i-add sa P of x natin para magkaroon tayo ng 0 strain sa Z. So, ito yung mga sagot natin. Hindi magkasya sa screen.
Ito yung first, ito yung second. Okay.